Ayan, nandito po tayo kay Madam Maria Ucol. O, di ba? Kasama ko si Auntie. Agay ko mo, Ante. Hi! At saka, andito din ang ating pinakamagwapong nurse. At saka si Madam. At saka, andito din si Madam Nurse. Oh, nakichika ni Madam Nurse. Ayan. Ito po ang kanyang room, o diba? Dito siya nag-laser, nagtatattoo. O diba? Mayaman ang ating doktora. Ito ang kanyang ginagamit sa bzzz, ganon, for hair removals. O diba? Atayin muna natin siya. Parating na. Ayan, lalagyan na po ng ano na ba yung ilalagay mo, Madam? Anesthesia. Anesthesia yung ating kilay at mamaya ile-laser ni Madam Oko. Ayan. Anong pangalan natin, Madam? Faith po, Faith na lang. Ayan, si Madam Faith, kaya lagi kayong may faith para ma-laser din kayo. Charot. O, balik na naman tayo ulit mamaya pag nandito na si Dr. Oko. Thank you so much, Vice. Ayan, nilalaser na si Madam. Melasma removal. Ay, wow, sana all. Wow naman. Nagpapapriti si Ante. Ayan. Nanigas na si Ante. Hindi na nagalaw. Ayan, katatapos lang po nating malaser ang ating kilay. Ayan si Doktora. Say hi naman, Doktora. Ayan naman tayo. Ayan si Auntie. Nagpa-laser din ng melasma. Andiyan naman si Madam. Pangmayaman, nakakainis naman. Lahat ng package, in-avail na niya. Don't forget to click subscribe and share. Thank you so much. Bye!